Bali po nga sa ang hindi nga nagkuha na taon. Welcome back to my YouTube channel. So today's video ay ewan ko kung mag bubblegum challenge ba may pero hindi ko alam kung ano ang ganap. So first magmumukbang si Wiser Bad sa kanyang channel. So let's watch her premiere sa mukbang seafoods mukbang niya daw. Ako kumakain lang. So see you later guys. So guys, I'm back. So today's challenge ay bubblegum challenge kami with my pamangkin. Say hi guys. Hi guys. Hi guys. So, na-train na ako na sila guys. So ngayon ay hindi ko alam kung anong rules ng bubblegum challenge guys, pero palakihan lang ng lobo. Sino yung malaki ang burot, yun ang mananalo. So, kain tayo ng, huwag niyong itulon ha? Ay, hindi mo na ko yung tulon. So, guys, let's start! So, guys, 3 lang muna kami. Dapat same color para iba-iba yung ano. Iwan ko itong pintura. Malaki ba ito maburot? Hindi yata malaki maburot. So, sa'yo to Nigel. 3. Palakihan tayo ng paburot ha. Dong, wag mong itulon dong ha. Yeah, sa'yo to yung orange dong. 3 sa'yo. Say, baby. Ay. 3 din. Okay. So, guys, nag-starts na kami. So, dong, show your bubblegum. So, mag-start na kami guys. So, kainin nyo na. Uy! Ngayon nga ako nakabalik kumain ng bubblegum. Wag ito napula yata yung bibig natin. Ganahan ko ka, baby. Blue. Tayo, what color? Blue. Ano dyan? Ano mo na paganahan ka sa may blue ako Isa lang na na. Hala, ayaw dito lang lang. Oh no. Oh my god. No. Hala, dito lang. Ayaw ito lang. Bro. Ano mo na ata gitulo. No. Ay, silubog na ang daog. O, dali na daong. Kay daog na ka dong. Yun naman, gitulo na yung dadang. So guys, ang bubblegum challenge. Wait lang. Paborutan nyo. Hala! No. Ayo. Ganyan. Hindi yata siya maburot guys. Itong bubblegum na to. Sige, sa'yo Elijah. Ayong tunla dong ha. What? Ayaw niya malaki. Okay. Premium. Agnawang man niya mo ni burot imbis agbabulga. Pasisipon ninyo mo yung burot.
Walang tipon. Burot ani. Ayaw man maburot guys yung bubblegum na to. Dapat sila siguro basuka. So guys, nagdagdag ako yung isang bubblegum. Para dalawa. Para kung maburot talaga siya. Ayaw yatang maburot ito. Ayaw talaga. Para na kami mga zombie na kumakain ng blue na dugo. Guys, si Wiser Bad may manalo guys. Kaya yan yung nakaburot. Matulong dong. Oh no. Naku na kayo. Wow! Ang ganda! Ako na nanalo ay. Pwede klaro ang vlog na ito. Palakihay tayong dalawa be. Wow! Laki na yung mga serpent, guys! Dito ngayon! Ayaw sabi mo makita sa akin. Hindi na mo, oy. So guys, yung mga nagkamali pala akong hinamon. Hindi pala marunong magpaburot ng mga batang ito. Kaya guys, kinain pa yung bubblegum. Akala ko hindi. Hinain, bito kainin, bitaw na. Ay, gitilon pa ba? So guys, Nilunok. nilunok. Nilunok mo! Wow! So guys, si Wiser Bad ang nanalo. Hindi pa naman siya kasali sa challenge. Pero pabigyan natin siya ang nanalo kasi siya yung malaki. Pero mag-try-try pa ako. Kung mo. maka na ganito kalaki, yung ganun kalaki. Malaki na yung bubblegum ko. Yan yung mga palok. Paa. Hindi sana ninyo ha. Ayaw na ba sa Ha, sakit na ng pangako guys sa kaka nguya. Pero hindi man lumaki yung pakita mo dito eh. Si Wiser Bad lang yung marunong magburot ng ano, bubblegum. Chewing gum. Hmm? Ito na guys. Nigel, oh, tonlon na po na mo, Nigel. So, ang vlog na ito ay ang vlog na ito ay failed. Sobrang failed ng challenge na to guys dahil ako mismo ay hindi nakapagburot ng malaking ng chewing gum. So, magpapasalamat pa rin ako dahil nanood kayo sa walang kwentang vlog dahil super failed ang challenge na to with my pamangkins dahil hindi man para marunong magpaano. So, that's all guys. Since walang nanalo, walang premium Cloud9. So, say thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. So, tingnan nyo mga ngipin nila, nagkakulay blue na. So, that's all guys. Thank you for watching. Oh, balon oh. Ay, nagano pag-iat. Uy, balik ata kay ninyo. Balon oh. Oh, no, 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 no. So, ngayon pa lang talaga siya lumaki guys. My God. Huli na ang lahat. Charot. So, lalaki pala talaga ang chewing gum, guys. Pag matagal mo na siyang nguya. Kaya nito. Oh, no, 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 no. Down, hawa mo dia, hawa. Maki pala talaga siya guys. Hindi ako nagamay pero yung challenge ko sa with pamangkin super failed. Charot. May sigit ka buto. Wala mong gutuhin mo ang puras dagay. One eternity later. No kurente, no kurente. So guys, after 30 minutes, Ay, yung bubble gum mas mabilis na siyang maburot. no. No. Go, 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 son. Oh, no, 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 no. That's all guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng mga walang kwentang challenge. So bye for now. See you. Take care guys. Take care and God bless.